Eto na naman mga boss, bagong playthrough ng NFT game. Kung may extra time ka, halika review natin to. Let's go! So first things first mga boss, no? Sold out yung pre-sale dito sa The Neighbours, no? So abangan nyo yung public sale April 2. Pero kaya na sold out to, unang-una Metaverse experience siya. Meron ka sariling bahay, napaparentahan mo, kumikita ka ng daily rewards, tapos tignan mo yung graphics, tignan mo yung gameplay, boss. So parang totoong buhay talaga siya, no? So yun yung main selling point nitong The Neighbours na to, kaya sold out agad ng pre-sale, no? So sa lahat ng gustong pumasok dito, April 2, abangan nyo na lang yung public sale, okay? So as you can see mga boss, pati yung NFT furnitures meron. So parang meron kang condo, no? Pwede kang bumili ng bathtub, ng mga upuan, ng kama mo, i-custom mo, no? Tapos piliin mo saan view, yan yung mga assets mo, pwede mo iparenta. Kaya nga The Neighbours mga boss, kasi nag-i-enjoy ka. Okay, passive income, wala ka mong ginagawa, pinaparenta mo lang. So para siyang real estate in the metaverse space, no? Also, another thing to consider dito, pwede kang makipaglaro kasama mga kaibigan mo, no? So, ang nakita ko lang dito, mahirap ay yung Avalanche Network. So, papansin nyo mga boss, yung mga bagong games na nire-review ko, Avalanche Network na. So, yung Avalanche, hindi siya Binance Smart Chain, hindi rin siya Ethereum, pero nasa gitna siya, no? So, parang brother and sister nyo yun. So, maraming advantages ang Avalanche, mga boss. Kaya, mag-add network na kayo sa MetaMask ninyo, no? I-try nyo ni Avalanche. Kasi mga bagong NFT games ngayon na mga ganda na solid ay Avalanche Network na. So, as you can see, mga boss, pwede kang magkaroon ng passive rewards. At, yung ecosystem niya, mga boss, ay bahay, no? Pwede kang mag-buy and sell ng bahay, na furnitures, mga decorations, no? So, maraming may gusto dito, no? Maraming may gustong maglaro. Kagaya nito, parang Sims na game, no? So, maraming gustong maglaro ng ganun, parang sandbox, no? So, ang kaiban lang, Avalanche Network to. So, the gas fees is not high. It's quite decent. Pinakamataas pa rin ang Ethereum sa gas fee. Pero, siyempre, nandun pa rin mga boss, no? So, you can decorate your virtual home, sell your property, and host events. So, kuwari, may mga kaibigan ka, no? May sarili kang guild. O kaya, mag-multiplayer ka. Gusto mong kasama kaibigan mo, kumita kayo pare-pareho, pwede dito mag-host ka pa ng event, ipa-price mo yung decoration NFT mo, lahat sasali sa event na yun. Siyempre may task kayong gagawin. So, dahil pwedeng gawin dito mga boss to. But of course, the risk is always there, just like any other NFT projects mga boss. You should always do your own research, your money, your choice. Nasa inyo pa rin ang decision mga boss when it comes to these NFT projects. Ngayon, so you can see the roadmap, no? Merong NFT marketplace, public sale nga sa April 2, no? Lapit na. So, may ultra rare NFT collection, virtual 3D, expansion ng neighborhood at integration din sa Metaverse. So, yan yung team Docs Devs, which is nice. I really do believe Docs Devs ay isang crucial factor talaga when it comes to NFT projects, no? Isa sa mga major factors to consider. Dapat nakalitaw yan, pati social medias. So, check nyo mabuti mga boss. Also, another thing to consider, sa lahat na interested, pwede na kayo mag-join sa Discord and Twitter nila. Sayang mga boss, baka manalo kayo sa giveaway and also sa airdrop nila, no? But, as you can see, the website design is so good, no? Magaling yung web dev nila. So, mahirap din gumagawa ng ganyang kagandang website, no? Pero, ang in-anticipate ko dito mga boss ay kung yung panag-launch na yung gameplay na to ay talagang mag-i-enjoy ba, no? So, sana mag-enjoy na lang yung mga players na darating dito. Yun yung in-anticipate ko. And also, yung mga nakabili ng pre-sale, tataas kayong value agad sa public sale. So, baka naman nag-times 3 na mga boss. Siyempre, laging ganyan na actionan, no? So, kung wala pa kayong idea sa NFTs, gusto nyo ma-master yung NFT, nasa link na. O, yung link nasa description na. Sa aking NFT Master Program, mga boss, talagang tuturo namin doon yung pinaka basics to advanced level, no? Hanggang ma-master nyo yung NFT, hanggat kumita kayo ng hundreds of thousands o millions sa NFT para talagang maging master kayo sa NFT, kasi yung NFTs na talagang pinaka-future. Kaso mga boss, marami sa inyo na hindi pa alam paano mag-flip, paano tumingin ng NFT project na talaga may bibili, no? Na hindi ka malulugi, pati gas fees combine, no? So, tuturo din namin yung mga NFT projects ko sa kami nagbabuy and sell dun, expert level. Anyway, mga boss, as you can see in the white paper, mga boss,
talagang iba't iba yung value, no, ng NFT. So may condo, family home, and mansion. So nagpo-produce yung mansion 10, grabe, 10 NEIBR, no. So yun yung token nila. So kung makakuha kayo ng mansion, kung may budget kayo pang mansion, ako sinasuggest ko, no, pag mga ganito, yung pinakamura muna kunin ninyo. So only invest what you can afford to lose, mga boss, no. Huwag kayong mag-invest ng pera na hindi nyo kaya mawala. Ngayon, kaya ang exciting part dito, magkakaroon din ng decentralized platform, no. So magkakaroon ng nodes ownership. At mga boss, meron din fees and taxes dito, siyempre. So $10 a month paid in AVAX, no. So patas na patas kapag tumatas yung property mo, no, which is good. Siyempre yung mga mayaman, mga boss, daw talaga matax na mas mataas, no. So another thing to consider, mga boss, yung utility and tokenomics dito. So yan yung allocation niya, no, 10% sa team. So dapat nakalock yan, mga boss, check natin, no. And also treasury 15%, 60% rewards pool. So if you like this type of NFT project, gusto niyo yung mga ganitong klaseng project, no, na talagang nagpaparent kayo ng bahay, tumitingin kayo ng mga properties, also NFTs, no, nakakapag-decorate kayo, and also may daily earning rewards, and pwede kayong maglaro kasama mga kaibigan ninyo, then you can follow them on social medias, anticipate nyo ng April 2, at mag-ipon na kayo, mga boss, no. So that's it, guys. This is the review of the Neighbours Metaverse game. Very exciting, has a potential, mga boss, but of course you have to anticipate the risk. Also do your own research, your money, your choice. But I really do believe the Neighbours has a potential. It can go higher, no. So nasa inyo yung decision, mga boss, no. That's it. This is Danjo the Capital Master, your number 1 NFT coach. Ingat kayo, mga boss. I-follow nyo yung roadmap nila. Also stay tuned sa social medias, mga boss. And also sa lahat ng interested, you can review their white paper. Ilalink ko lahat yung description below, no. Description below, and also my program, no. So ingat kayo, mga boss, and have a nice day, mga boss. This is Danjo the Capital Master, your number 1 NFT coach, mga boss. So have a nice day, mga boss.